Hello guys, so for today's gagawin natin yung aking French macarons. It's not macarons kasi ang macarons ay gawa sa shredded coconut and then ito namang macarons ay gawa sa almond flour. So kailangan nating ingredients, meron tayong sifted na almond flour. So wala akong almond flour talaga, so ang ginamit ko dito ay blender or Nutribullet. Kung meron kayong food processor, pwede nyo siyang gamitin. So ginround ko lang yung aking nabiling blanch slice almond, so 100 grams yun, and then sinift ko siya ng few times. So nakakuha ako ng 90 grams. Ayan yung gamit ko, nakakuha ako ng 90 grams para sa ating kakailanganin na ingredients. So, para mas makatipid kayo, since yung iba sa inyo magsisimula pa lamang mag-try, so masyadong mahal yung almond flour, 500 grams to 1 kilo. So, pwede nyo gawin ito para medyo makatipid kayo. Meron tayong nakuha nung binlender natin siya or Nutribullet natin siya na hindi na isasama. I-discard na natin yan para maging maganda yung texture ng ating macarons. Meron din tayo ditong sifted na powdered sugar, 1 cup. Meron din tayo ditong 1/4 cup ng granulated sugar. Mas maganda kung gagamit kayo ng caster sugar kasi mas madali ma-dissolve at mas finer yung texture. Meron din tayong 2 large egg whites, room temp. Maglalagay din tayo ng 1/4 teaspoon ng salt, iodized salt, para mag-stabilize yung ating meringue, at gagamit din tayo ng gel food color. And gagamitin natin dito yung ating hand mixer. Sira kasi yung aking stand mixer. So, pwede rin gumamit nito. Make sure na hindi walang oil, walang grease. Ayan yung ginamit ko kanina na pinang-blender yung aking Nutribullet. So, para mag-ground ko yung sliced blanch almonds. Ang una muna natin gagawin ay ipagko-combine natin yung ating almond flour at ang ating powdered sugar. Nasif na natin sila. So, ngayon, isisif ulit natin sila para mas maging finer yung ating makuhang almonds or almond flour. And then, kung meron pang mga natitirang lumps, matatanggal na yan. Ayan, isisif natin together with powdered sugar until combined. And then, pagkatapos nating haluin, isiset aside muna natin. And gagawin na natin yung ating meringue. And then ngayon guys, gagawin naman natin ang ating meringue, which is our egg whites. So, set aside muna natin ito. Naman guys, gagawin na natin yung ating meringue. Pasensya na kung medyo madilim at hindi ako nakapaghanda dito ng ring light. So, ngayon, ibibit natin ang ating egg whites ng medium to high speed hanggang maging frothy na siya. For about siguro 30 seconds. After that, ilalagay natin ang ating 1/4 teaspoon iodized salt. So, yung iodized salt natin, it will help ma-stabilize yung ating meringue later on. So, ibit muna natin siya. Guys, kailangan kong ilipat kasi nangingilo daw yung anak ko makarinig. So, nilipat ko lang siya sa stainless bowl. So, ngayon, frothy na yung ating egg whites. Ilalagay na natin yung ating 1/4 teaspoon ng ating iodized salt. And then, ibibit ulit natin siya hanggang maging soft peak muna. Yung hint na ilalagay mo na yung granulated sugar doon sa binibit mong egg white, pagka napansin mo na medyo foamy na siya, yet stable na siya. Pero hindi pa siya umaabot doon sa soft peak and steep peak stage. So, gradually lang ang paglalagay para hindi ma-deflate yung air na kinreate natin doon sa ating egg white or sa ating meringue. So, ayan siya guys. Ganyan dapat ang itsura niya. And then, continuous beating lang hanggang maging soft peak.
Kapag ka umabot na tayo sa soft peak stage, kagaya nito, ayan, dapat nagbe-bend yung tip, yung dulo ng ating meringue kapag ka inangat natin yung ating hand mixer. Yan ay soft peak. Ayan, pag nangyari na yan sa ating meringue, gagawin natin ay ilalagay na natin ang ating food color. Ayan, dyan na yung best time na ilalagay yung ating food color. So, ayan. Ilalagay natin food color ay 1 to 2 drops lang. So, mas recommended ang gel food color kasi hindi natitin out yung butter, yung inyong meringue. And, hindi siya nagpe-fade during baking. So, mas nire-recommenda talaga na gel food color ang gamitin. So, beat na natin siya niyan guys hanggang mag-steep peak na siya. So, pag steep peak na siya guys, tumigil na kayong mag-beat. Ayan. So, steep peak na siya kasi hindi na siya lumulukot. So, okay na yan. Let's do the macaronage now. So, maglalagay muna tayo guys ng ating 1/3 cup mixture dito ng ating almond. So, dito sa ating meringue. So, and then, fold. Yan. Okay lang naman hindi ka masyadong gentle dito kasi tinatanggal natin yung air dun sa beaten egg white. So, yan. Pag na-incorporate na yung almonds, lagay na natin lahat. Be careful not to overmix and undermix. So, pag undermix, hindi kumakalat yung butter. Pag pinipe mo siya sa iyong silicone mat or baking paper. Pag naman overmix, too runny na siya guys. Sobrang runny na niya. Mabilis siyang kumalat. So, pagka ganun ang mga naging epekto or naging outcome ng inyong macaronage, kailangan mo nang umulit-ulit. So, itong macarons na to ay napakaselan. Alaman natin na okay na yung ating batter kapag pagka ito ay nagfo-flow na sa ating spatula. Ayan. And nakaka-create ka na ng figure of 8 nang hindi na puputol. So, kulang pa yan. Watch out lang. Ayan guys, okay na yan. So, ganito dapat yung consistency ng ating macarons. Ayan, nakaka-create ka na ng 8 nang hindi napuputol. So, okay na yan guys. Lipat na natin siya sa ating piping bag. Ang gagamitin nating piping tip guys, piping nozzle ay ito. Anong tawag dito? Ano yata to? Basta yung ganito guys. So, hindi naman necessary na kailangan mo ng ganito. Pwede mo rin namang ikat yung piping bag. Pero mas okay yung may ganito. So, lipat na natin yung ating butter.
Wala talagang perfect recipe dito guys. Kasi every time nagagawa ka, ang daming pwedeng maging mali. Yung temp ng oven mo, kahit perfect yung macronage mo, perfect yung ingredients mo. Pero pag sumablay yung temp ng oven mo, or medyo humid yung panahon, hindi nagkaroon ng shell, during resting, sobrang dami talagang i-consider. Kaya talagang sobrang mahal pala ng macarons. So, pipe na natin siya. Hindi necessary guys na meron kayong ganitong pattern or template na silicone. Pwede rin kayong gumawa ng inyong sariling template or i-eyeball nyo lang. Pwede rin kayong gumamit ng baking paper. So, pipe lang natin muna siya. Dapat naka 90 degrees tayo guys, ha? So, pag 90 degrees patayo. Ayan. So, dito sa pagpapipe natin guys, malalaman natin na tama yung pagmamacronage natin ng ating batter kapag ka hindi mabilis kumalat yung ating pinipe. And hindi rin naman siya stagnant. So, dapat gumagalaw pa rin. Kumakalat pa rin. Pero very slowly lang. Kapag ka hindi siya kumakalat, ibig sabihin undermix. Pagka kumalat ng bongga, ibig sabihin naman too runny or manipis yung ating batter. So, okay lang naman yung mga patusok na yan. Kasi mamaya, kakalat pa yan and mawawala. Kapag ka tinap natin yung ating silicone mat. So, kung may natirang batter guys, pwede mo naman siyang i-pipe na din sa isa pang silicone mat. And then, after nito maluto, isasalang mo na rin siya kapag ka na-rest mo na sila pareho. So, hindi pwede na dalawang tray sa isang salangan. Kailangan isa-isa lang kasi middle layer ang ating gagamitin para maging even yung pagkakaluto ng ating mga macarons. So, dito sa part na ito guys, itap nyo yung inyong mga macarons para mawala yung anumang big bubbles sa loob ng cookies or macarons. Yan, itatap natin to at dapat hindi nyo to makalimutan. Itatap natin hanggat na maging pantay na sila. Yan. Kaya dapat, pag nag-pipe ka ng macarons sa yung silicone mat, hindi masyadong malaki. Kasi kapag masyado na siyang malaki, ang tendency magdikit-dikit sila kapag kumalat pa. So, dapat maliit lang and eventually lalaki pa din naman yan kasi magi-spread out pa. Kung meron kayo, may makita kayo mga air pockets na medyo malalaki sa taas, ipap nyo lang ng toothpick yan. Para matanggal. Ayan. Ang purpose ng resting guys ay para mag-develop ng skin yung ating macarons at para kapag sinalang natin sila sa oven ay mag-form sila ng fit. So yung signature fit nila, nagfo-form lang yun kapag nag-form ng skin yung ating macarons during resting. So wait lang natin ng mga 30 minutes to 1 hour. So, after a while, after resting for 60 minutes, ayan, titignan natin kung ready na ba yung ating macarons isalang sa oven. So, malalaman natin na ready na sila kapag binrush natin sila ng ating finger at hindi nagli-leave ng anumang indent yung ating finger at hindi bumabakat sa cookies at hindi rin naman sumasayad yung butter doon sa ating kamay or daliri. That's the sign na pwede na natin silang isalang kasi nag-form na sila ng skin na tinatawag. Ngayon, ibibake na natin yung ating mga macarons dito sa ating preheated oven with 145 degrees Celsius ang init. Convection type ito. Ilalagay natin sila sa middle layer. Up and down yung init niya. And then, naka-open din yung ating fan. So, ibibake natin sila ng mga 10 to 15 minutes.
After 3 to 4 minutes, mapapansin nyo na nag-grow na yung feet ng ating mga macarons. Ayan, 145 degrees Celsius ang ideal sa kanila. Kaya lang ang problema dito, magba-brown yung top nila kasi medyo mataas yung temp. Pero, mas mataas yung kanilang feet. Kung naman gusto mo silang i-bake na hindi masyadong nagba-brown yung kanilang mga taas, pwede naman. Kaya lang, ang magiging problema mo naman dito ay mababa yung kanilang feet kasi low fire or low heat yung iyong ginamit na temperature. So, pag nakita nyo na nagpo-form yung kanilang feet, ibig sabihin, tama yung process na ginawa natin. Kasi pag nag-crack, hindi nag-form yung feet, hindi sila nagkaroon ng feet, or lopsided, maraming pwedeng nag-occur na problema during the macronage process, or pwedeng mataas yung temp, humid ang weather, hindi nag-form ng shell. So, maraming pwedeng i-consider kung bakit hindi natin mapa-perfect yung pagkakaluto ng ating macarons. So, ayan guys, tapos na siya. And iwan lang muna natin siya dyan ng 2 to 3 minutes bago natin tanggalin yung tray. Ang tawag dyan ay oven shower. So, hayaan lang muna natin siya dyan ng 2 to 3 minutes. I-open lang natin yung door ng oven natin. After 3 minutes, ilalabas na natin siya sa ating oven. And then, pabayaan lang muna natin siya doon sa ating silicone mat. And mamaya na natin siya tanggalin kapag ka nag-cool down na siya completely. Kasi, pag madikit pa yan or tinanggal nyo na agad, masisira. Kasi mainit-init pa. So, instead na naging pink guys, naging coral pink sila. Siguro, medyo napataas yung temp ko sa oven. So, ang pwede nyong remedyo dito is maglagay kayo ng empty tray or baking paper sa taas, sa ibabaw ng mga macarons, sa ibabaw ng layer nila, wag dun sa mismo sa ibabaw, para hindi direkta yung init na napupunta sa kanila. Cool down na siya completely guys. Yan, pwede na natin siyang tanggalin sa ating parchment paper. And dapat hindi siya didikit. Ayan. So, ganyan dapat siya. Yung almost effortless ang pagtanggal. Medyo mainit-init pa to guys. Ayan. So, okay na yun guys. Tingin nyo, nag-cool down na at hindi nyo pa rin matanggal sa inyong parchment paper guys. Pwede nyo siyang ipop sa oven ulit ng 2 minutes at 145 degrees Celsius ulit para talagang okay na yung pagkakabake niya. Minsan kasi underbake sila. So, ayan guys yung ating macarons and sana nakatulong itong tutorial na ito. Again, hindi pa ito perfect. So, ayun. So, may mga ilan ako nagawa guys na may hollow sa gitna yung aking macaron. So, pagka ganito, maraming factor. Either mali sa macronage process, kulang sa ingredients, mali yung naset na temperature sa oven, mali yung resting process, mali yung macronage. So, maraming process kung bakit nagkakaroon ng hollow sa gitna. Pero sturdy naman siya, crispy on the outside and chewy on the inside. Pagpasensyahan nyo na guys yung aso namin. So, ayan, nakikisabay siya. So, may mga ganyan talaga guys. Sometimes, imamature mo pa ng 24 hours yan. And then, magugulat ka after 24 hours, nag-occupy na siya ng space. So, sometimes guys, it happens talaga. And, ang gawin nyo lang pagka ganyan, try nyo siya ilagay sa fridge. And, immature nyo siya for 24 hours. Lagyan nyo siya ng filling. And after that, magugulat ka kinabukasan, full fruit na yung iyong macaron. So, it needs maturing talaga. Ito guys, kinabukasan, matured na siya. So, yun guys, yun lang naman ang mai-share ko for today. Salamat sa mga nag-abang and salamat po sa mga gustong matuto nitong recipe. Thanks for watching guys!